Boy Tilapia. Tundo kay Madam sa akin, sir. Ano? Salamat sa pagbili. Naka 700 sa akin kanina. Ayun, shout out sa iyo, no? Taga Tondo. Taga-tundo kay Madam sa akin, sir. Ayun. Alice Dixon. Ayun, shout out po at good morning. So shout out sa iyo, Black Mamba. Ay, chata sa 200. 200 na laki, no? Ito, iba presyo. Hindi, ganun din. Ganun din. Bakit nakabukod? Inaayos pa lang natin. Sineset up pa ang pag-ano ng mga pinapambangus. Kasi ang daming bumid eh. Ay, naayos lang natin, okay? 200 pesos, isang piraso ng mga bangus. Hindi na pa. Ni Jeff dito sa Malabon Fish Market. Siyempre, alam mo. So, tap-tap. Masarap na kitang. Magkano kitang dito? Gano? 260 ang per kilo. Sa mga tap-tap, 160 per kilo. 200 pesos per kilo. At may mga alimasat si Boss Lawrence dito. Ayan, 100 pesos per kilo. Dito, Boss Lawrence, magkano? 200 pesos sa ganitong kalalaki po na mga alimasag. At meron din siyang alimango. Dito, Boss Lawrence, 400 pesos po yung per kilo ng mga alimango, no, ganyang kalalaki po. At local salmon, meron po tayong latag dito ng mga gulyasan. Ayan, 180. At dito tayo sa mga latag pa ni Ate Ria ng mga bangus po natin dito. Wala kayong mga tilapia ngayon, no? Naubos na po. So, ayan po yung mga kada piraso. At ito. Naglilis. So, shout out sa'yo. Kuya Ricky. Shout out sa'yo. Tinis ka naman ng motor, ha? Dito, Ate Ria, magkano po? 180 po sa mga pandaing na bangus. So, 70 pesos mga kilo. So, napakamura. At ang ating mga taong 60 pesos per kilo. Ayan ang mga tahong at talaba natin dito na bentahan sa Malabon Fish Market. Mga ganyan takal, 100 pesos. 80 po. 80 pesos. Oh, mura na yan, oh. 1 kilo po siya, may get. 1 kilo at bumper po siya. Hindi pa ako pwede. Good morning po sa ating lahat at isang mapagpalang umaga dito po sa bayan po ng Malabon Fish Market. So mag-update po tayo ng kanilang mga latagan, no? So nandito tayo sa pwestuhan ni Boy Bangus. So pa-sold out na ang kanyang mga bangus na ating nakikita rito at naabot na natin ng mga latagan niya. So paubos na at mabiling-mabili ang mga bangus po natin ngayon dito sa Malabon Fish Market. So samahan niyo pong muli si Boss Lando Explorer. So tara, let's go! So shout out kay Teddy Bear. So para ka na naman si Winnie the Pooh. Labas na naman ng yung tiyan. Inaaya ako niyan. Oo. Paano? Hindi tutuman, na-high blood na yung mga tao. Lagi nakahalo sa kare-kare. Ginagawang balbakwa. Ginagawang kilawin. Oo. So syempre, hindi naman tayo sa lagi sa paninda natin eh. Baka syempre sa ng panahon, medyo kalmado muna yung ating katawan. So, salamat sa iyo, Jeff. Ikot na ako. Alright, so dito tayo, no? So i-update natin yung mga presyuhan ng latag ni Boss Maeng. Meron tayong 140, nag-iisa na lang po. May 130. So yan po yung mga latagan ni Boss Maeng ng kanyang mga bangus, no? So medyo kukuha raw si Boss Maeng ng first pick. So ibig sabihin, na-trade na si Boy Kasoy. Na-trade na sa ibang kupunan. Nakasama na ni Black Mamba, si Boy Kasoy. Shoutout sa Boy Kasoy. So ang pumalit po natin na first pick, si Michael Arenas. Ayan po si Michael Arenas. Napasama sa first pick ni Boss Maeng. Yes! Magre-retiro na kasi ako. Na-injury kasi ako ito. Ay, na-injury pala, kaya siya na lang yung taga-kaliskis ngayon. So, ay pinalit niya ngayon first pick ay si Michael Arenas. Oo. Mas magaling pa kay Boy Kasoy. So, si Boy Kasoy, interview natin. Crossover na ang bangus. Sige na, kaliskisan mo na yan. Baka kung saan pa mapunta yung pagkakaliskis mo. Salamat sa iyo, Boss Maeng. Thank you.
At dito na tayo, no? So, mga presyo ng mga mangga natin dito ay 70 pesos per kilo at meron din po 60 pesos per kilo. Alright. So, dito tayo sa mga hipon ni Boy Putik. So, ito yung mga presyo ng mga latagan, no? Boy Putik, shout out sa'yo. At 200 pesos sa mga pusit kalawang natin. So, ganito po yung mga latagan nila dito ng mga bangus na nakada peraso ni Boy Putik. So, presyo 120. Justin Bieber. At ito naman po yung per piraso ng mga latag nila ng bangus, no? So presyo naman ng mga tilapiyang Batangas ni Boy Tilapia ay 100 pesos. Boss Lando, shout out. Nasaan ka ba? Ito ako. So shout out sa iyo, El. Good morning, Boy Tilapia. Tundo kay Madam sa akin, sir. Ano? Salamat sa pagbili. Naka 700 sa akin kanina. Ayun, shout out sa iyo, no? Taga Tondo. Taga-tundo kay Madam sa akin, sir. Ayun. Alice, Dixon. Ayun, shout out po at good morning. So shout out sa iyo, Black Mamba. Ay, shout out sa mga Ang ganda ng pagkakabagsak eh. Hindi ko malaman kung saan patungo itong pagbagsak ng buhok laway eh. ng tilapia eh. Shout out kay Madam sa akin, sir. Salamat sa pagbili sa Madam sa akin. So shout out po ah. Good morning po. Thank you po sa pagbili kay Boy Tilapia. Salamat po. At Hindi pa nga eh. Ewan ko dyan kay Pangga. may bago silang import. Na-trade pala sa inyo si Boy Kasoy. Na-trade si Boy Kasoy. Change court na. At nakuha pa rin nilang import si Michael Arenas. Si Boy Times. Si Boy Inidoro. Si Boy Inidoro. So ganyan po yung sitwasyon, no, sa mga bentahan po dito at nagkakaguluhan po yung latag nila Boss Make, ni Boy Tilapia at ni Boy Putik dito sa Malabon Fish Market. So shout out. Ayun, shout out. Salamat sa panonood niyo. Araw-araw. Shout out sa mga madulugong timbangan. Sa inyo. Shout out na ko na. Ah. Pumunta. So salamat sa inyo mga Lodi, thank you. At magtutuloy-tuloy pa ang ating update at pupunta tayo dito sa mga natagan pa nating may update dito sa bayan po ng Malabon Fish Market. Yun ang bagong first pick. Na-drop eh, na-drop. At na-trade si Boy Kasoy. Change court. Oo, change court muna. Tambakan daw kalaban eh. Kuya, yung malalaki natin. Tinadala daw si Boy Kasoy sa Oklahoma. Yan po yung akin. Ay, ito. Thank you. Medyo busy mo yun. Oo, busy. Shout out sa mga customer ko. Ayan, dami nilang customer ngayon, no? Nagkakaguluhan yung mga latag nila dito ng bangus at tilapiyang Batangas. So, dito tayo sa mga Lodi natin. Lodi, magkano ngayon ang mga presyo ng ating mga tinapang bangus? 200. 200 na laki, no? Ito, iba presyo. Hindi, ganun din. Ganun din. Bakit nakabukod? Inaayos pa lang natin. Sineseta pa ang pag-ano ng mga tinapang bangus. Kasi ang daming bumili eh. Ay, naayos lang natin, okay? 200 pesos, isang piraso ng mga bangus. Tinapa. I-gift dito sa Malabon Fish Market. Siyempre, alam na natin pag ituwa. Ibigay na mababang presyo. So, salamat. Thank you. So, shout out. Shout out sa inyo dala. Talagang ibang-iba lang yung pagkakaupo ni Don Moymoy, oh. Araw-araw yan, pag nasa hot seat. Kita mo, oh. Shout out sa iyo, Don Moymoy. Good morning. Thank you. Shout out! Boss Lando! Good morning. Shout out sa mga mag-aakot. So ito po yung mga kulay natin dito. Sa mga ganito, 20 pesos. Ito, 50. So yan po yung mga presyo ng mga kulay po na inyong mabibili rito, no? At meron din po mga bawang natin na 20 pesos din po. At yung mga nakatali, ayan. So, mura din po ninyo mabibili. May mga 10 pesos din po dito, no? So,
ito na yung mga update natin sa kanilang mga latagan. So, ito manok naman ni Dayan. Shoutout po, Ate Rogie. Good morning. Shoutout po. Si Dayan, wala dyan? So, 130 at 100 pesos kada balot ng mga manok natin dito. Manok na pakpak at backbone. So, yan po yung presyo, no? Ate Rogie, thank you ha. Salamat po. At 140 po sa mga siniguelas. So, yan po yung mga presyo ng ating mga prutas. Ang patay na araw natin, Merkulis. Ang pakwan po natin na isang piraso ay 80 pesos. So, mga presyo ng mga mangga at meron tayong mga papaya doon na masarap. Lagyan lang po natin ng gatas, no? At yelo. Okay na po siya na inyong panghimagas. Puto kamote ni ate. Talagang lagi kami nagkakatagpo lagi dito sa Malabon Fish Market. Shoutout, shoutout. Oh, mura na yan. 50, dalawa, Lodi. Ayan. Araw-araw nandito si ate, no, nagtitinda po ng mga panghimagas. Shoutout at good morning po. At may natikita na naman doon sa motor na dapat po ay wag po mag-parking. Sabi ko na nga ba sa inyo na hindi tayo nagkukulang ng paalala, no? Bawal po tayo mag-park sa mga gilid-gilid po dito dahil may mga MCAT po tayo nag-iikot. So, ayan, dinantayan na po nila yung motor na tikitan na. So, hanggat maaari ay iwasan po natin yung pag-parking dito sa site dito sa Malabon Fish Market. Ate, salamat po. Thank you po. Ito na paninda mo? Oh, Masando! Buhay pa, fresh na fresh. Diba? So, ito yung latag ni Bito, no? Ng mga isda. So, tap-tap. At masarap na kitang. Magkano kitang Bito? Masando! Gano? 260 ang per kilo. Sa mga tap-tap, 160 per kilo. Wait. Ang dami na lang yan, Masando. Lahatan na 130, no? So, yan po yung mga presyon dito ni Bito ng kanya mga isda. At fresh na manok. Yun. Texas. Oh, Masando. 250, dalawang piraso na, oh. Texas pala itong mga manok. Salamat! So, may mga biya po rito, no? Ang presyo po ng mga biya po natin dito ay 200 pesos per kilo. At may mga alimasag si Boss Lawrence dito. Ayan, 100 pesos per kilo. Dito, Boss Lawrence, magkano? 200 pesos sa ganitong kalalaki po na mga alimasag. At meron din siyang alimango. Dito, Boss Lawrence, 400 pesos po yung per kilo ng mga alimango ng ganyang kalalaki po. At 320 naman po sa mga hipon natin sa presyo sa latagan. At meron po tayong 100 pesos. Kaya 100 pesos na mga tumpukan at 50 pesos po dito, no? Ayan ang mga presyohan natin ng mga isda Suwan ng natin, ating no? galunggong napakamura. Ayan, no? 160 ang kilo. O, 160. Napakamura po ng mga galunggong natin. Ano Dito mahanap sa magkano? Malabon Market. So, yung natikitan po sa illegal parking, hindi nyo po nalalaman ang mga presyon po dito ng illegal parking ay 2,000 pesos. Kaya iwasan po natin na matikitan po kayo at mag-park sa mga ganitong area. Sa Malabon. Oo, sa mga dumadayo, pinapaalala ko po sa inyo, no? May tamang parkingan po tayo. Doon po tayo sa loob ng Malabon Central Market. Ayan po yung Central Market sa loob po. Napakalaki ng bayad po dito kapag nahuli po kayo, no, ng illegal parking. 2,000 pesos po yan. Hindi po tayo nagkukulang sa paalala sa ating mga kababayan. Salamat, thank you. At dito 200 pesos mga kilo ng hipon. At ito yung mga pusit kalawang. Magkano po ang pano? 350 na lang
yan na lang yan, boss. Ayan, 350 po per kilo ng mga golden pompano po natin. At ito yung latag ni Kuya Ricky sa Malabon Fish Market. Mga local salmon. Meron po tayong latag dito ng mga gulyasan. Ayan, 180. At dito tayo sa mga latag pa ni Ate Ria ng mga bangus po natin dito. Wala kayong mga tilapia ngayon, no? Ubus na. Naubos na po. So, ayan po yung mga kada piraso. At ito. Naglilis. So, shout out sa'yo. Kuya Ricky. Shout out sa'yo. Tinis ka naman ng motor, ha? Dito, Ate Ria, magkano po? 180. 180 po sa mga pandaing na bangus. Wala kami makita dito ganong mga bangus pandaing. Lagi lang po sa inyo meron. Sa taas wala. Wala po sa taas ng mga pandaing. Iba, Teriya, salamat po. Thank you po. Ganda ng uniform mo, ah. Alright, so eto na tayo. Ang hipon ay 350 per kilo. Paldo, shout out. So dito ang mga presyo naman ng mga hipon natin dito ay 250 ang per kilo. Wala nang 350 yan, 320 na lang. 320 na lang ang hipon mo, Lodi. Malaki yan ay, walang maliliit yan ay. 320 na lang ang per kilo ng kanyang mga hipon dito. Alright. So, tayo sa mga kababayan po natin ang nandirito. Shoutout po Ate Lorna. Good morning po. Good morning. So, latag ni Ate Lorna po dito ng mga isda, no? So, 70 pesos mga kilo. Oh. So, napakamura at ang ating mga taong 60 pesos per kilo. So, yan po yung update natin sa mga nataga po nila dito sa Malabon. At ito pa, oh, mga tumpukan ng mga alimangong bato, no? Tapos sapsap po natin dito ay 100 pesos per kilo. Yan po yung mga sapsap 100 pesos per kilo. May ulo po lahat yan bago. Lahat sila, madam. Fresh na fresh po ng mga tamban natin dito. Ano naman inapo mo sa isda ko? Dili yung agad. So humahataw pa rin ang ating mga natagan dito, no? At ganito po ang eksena at sitwasyon sa mga bentahan po dito sa Malabon Fish Market. Dito kami, oh. 10 meter. Ano natin? Kilo. So yan po yung mga natagan dito sa Malabon. Labo, boss. Ayan, oh. Ito yung 132. Big size na mga tilapiyang Batangas. Yan po yung presyo, 110 po ang mga per kilo ng mga tilapiyang Batangas na mga natagan po sa Malabon Fish Market. At yung maliliit din po ay 110, no? Pompano ay 380 ang mga per kilo. Alright. Puerta, kiliminete, puerta. Puerta na, puerta. Aaron, shout out. So per kilo ng mga tilapiyang Batangas nyo dito ay 90 pesos. Gulyasan ay 100 pesos per kilo at 90 pesos tilapiyang Batangas. Aaron, salamat. At ito naman tayo sa iba pang latag na ating may update, no? So shout out sa iyo, Tio. Isang mapagpalang umaga sa iyo.
Pinapaano ko lang to, Boss Lando. Oo, tama yan kasi medyo bumabara. Hihirapan eh. Binabaraan nila, puro isda, nakabara. Nahihirapan makahinga. Tilapia tsaka yelo pinakabara rito. Kaya ka Ate Pat. Lalatag ni Avatar ng kanyang mga isda dito sa Malabon. Yan po yung mga per kilo at may 60 pesos mga galunggong. Wala yung anak mo? Wala! Nagkaroon na naman. Sa bahay na naiwan na naman. So mga talakitok po natin dito ay 120, no? 120 sa mga per kilo. Boss Lando. Good morning. So, limako natin, no? 250, tapat na. Hindi na tayo selo. Hindi pinahirapan. Yun na ang inaabot niya. So, yan po yung presyo, no? 250 lahat na, tapat na ang mga limango natin. So, ano mahan natin ay 120. Tumpok. At mga tortilla 100 pesos kilo. 170 sa mga presyo ng bangus per kilo. Pagi. At mga tumpukan, no? So, daming latag dito na mga makikita niyo mga isdang bato dito sa latagan dito sa may bandang dulo. So yan po yung mga tumpukan dito ni Boss Ed Compact. Alright, so yun po yung mga latagan na ating nai-update dito sa may bandang dulo ng kanilang mga latagan at tuloy-tuloy pa ang mga kalakalan ng bentahan po dito sa Malabon Fish Market. So tatawid tayo sa ibang area pa na bentahan din ng tilapia. At sabi ko nga po sa inyo, dito po sa Malabon Fish Market, lahat po na nagpa-parking ay bawal po rito, no? Good morning sa iyo. So itong side na to na binabanggit ko, wag na wag po kayong magpa-park dito ng mga motor po ninyo para hindi po kayo matikitan. At pag natikitan po kayo sa mga dumarayo po, no, sa loob na lang po kayo ng Malabon Central Market na mag-park para kayo ay makasigurado na ligtas ang inyong mga ginagamit na sasakyan na single motor. Sa loob ay magbayad lang po kayo ng 10 pesos, okay na. Lock nyo lang po yung motor ninyo. Safe na safe pa doon sa loob po ng Malabon Central Market. Kaysa dito po sa labas ay mahirap na ma-park. Mahirap na ma-illegal parking kayo at matikitan na mga taong munisipyo, no? So, presyon dito ng mga tilapiyang Batangas po natin ay 100 pesos. Yan po yung mga per kilo po rito. Dito naman tayo, 100 pesos din. Shout out sa iyo, good morning. Di pa sila umuwi? Hindi pa nakauwi. Tagal na nun na dun ah. Nakuli kami. Kaya nauli, pero ikaw rin na umuwi. Sila Agustin nandun pa rin. Mga biyahe lang nila eh. Sarap ng ano nyo doon ha. Banding ha, mayroon pang tag of war ha. Ang sakit ng katawan, no? Sakit yun. So yan po yung mga presyo ng mga tilapia Batangas po natin sa Malabon. Salamat ha, thank you.
Ayan ang mga presyuhan. 100 pesos po yung mga per kilo. So, diretso pa tayo dito at meron pa tayo ma-update, no? Itong kahabaan ng 39 Estrella Street, Malabon, Metro Manila. Tuloy natin dito. Ayan ang mga tahong at talaba natin dito na bentahan sa Malabon Fish Market. Mga ganyan takal, 100 pesos. 80 po. 80 pesos. Oh, mura na yan, oh. Isang kilo po siya may get. Mm, Isang kilo at 1/4 po siya. hindi pa ako pwede kumain ngayon yan, eh. Meron pa akong kolesterol. Ano muna ako, pagaling muna ako. Nagagaling ko lang kasi sa ospital. Salamat, thank you. Alright, so dito naman tayo sa mga latagan din na mga tilapia Batangas pa rin. Kaya 100 pesos, no? Yan po ang per kilo, 100 pesos. Alright, so dito na po natatapos ang ating vlog sa bayan po ng Malabon Fish Market. So maraming salamat po sa inyong pagsubaybay. At ingat po palagi tayo. So iwasan lang po natin mag-park dito, no, ng inyong mga sasakyan at baka matikitan po kayo. So shout out sa ating mga OFW na naghahanap buhay po sa ibang bansa. At sa mga masugid nating taga-subaybay, Ner TV Vlog, Randy Conan, Pornox TV, Lisa Laurente, Tony Vlogs, shout out sa inyong lahat. At sa iba pang ating mga kakilalang content creator, shout out. So hanggang dito na lang pong muli si Boss Lando Explorer. Enjoy and be safe po. God bless po and bye bye.